Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga amigabi sa araw na Bernes, alas 10 ng umaga. Yan si Boss Kirong, kabiyanan ng Cagayan de Oro. Sakay na kayo mga taga Butuan, Buenavista, Nasipit, Carmen, Ingo, Balingasag, Balinguan, diretso ng Cagayan de Oro. Sakay na kayo, mga kapusit, may biyahe ng Cagayan de Oro. Magpabukin na kayo dito sa Pitix, Pasay, Pagina. Ayan, 1803. Ang driver niya si Mr. Willie Simbahon. Yan mga Cagayan de Oro. Pugsi na tayo. Ayan si Mr. Willie Simbahon. Pugsi na tayo. Abiyahin ng Cagayan. Pugsi na tayo. Sakay na mga taga Cagayan de Oro. Surigao, Baras, Zabunga, Kawadbaran, Ampayon, Butuan, diretsong Cagayan. Pugsi na tayo. Good morning sa ating mga pasahero dyan, mga taga biyaheng Cagayan. Pugsi na tayo. Ingat sa biyahe, Pugsi na tayo. Salamat. Yan ang batikan dito sa Piltrangco, may Pugsi, si Mr. Senior Kirong. Iyon ang busina. Pugsit. Yang ibang mga pasahero dyan, mga Pugsit, halo-halo yan, Liti, saka Davao. Yan ang Cagayan de Oro. Paalis na yan, oh. Yung mga upo dyan, mga biyaheng Liti yan, saka Davao. Dalawang Davao ngayon, alis. Yung 1897, saka 1905 ang biyaheng Davao ngayon. Yung 1890 Ormoc. Yung Naval umalis na yung 1889. Yan natin mga gupitong driver, oh. Biyaheng Ormoc saka Naval. Babay na kami Pugsit. Alis na sila. Pugsit ka tayong! Pugsit.
Mag-sure dyan, Junior Papa. Yes. Yes, boss. Ingat sa biyahe ha. Anong oras ba? Tayo sa Piltrang ko, ha? Anong oras ba alis nyo? Ano na pa ngayon? Adi na ako, ha? Yay! Live, kasi nag-aaral dito tayo. Gatang na dito. Ano lang na ka na? Ito na yung biyaheng na Malimig Pusit. Ito yung 99. Ayan mga Pusit. Si Mr. Regano. Magbaya naman sila. Kaya si Rondina. Ayan namin kung Pusit. Ang biyaheng na ro, maalis na. 1905 si San Juan saka si Munilla. Dalawang damo ngayon magbubusit. 1897 si Mr. Roger Resurrection saka si Tubing. Nakalis na, puso na rin. Nakalis na yung 1897. Nauna na. Dalawa sila ang biyahe ng Davao sa araw na ito.